Okay, biyag timan nalon. Tudupay. Kahit gait ito ay ayusin ko dito. May bird cage din dyan. So, ang dami pa. Daming kalat. So, grabe. Init pa. Ito papatagin ko to. Masalagyan ko mga tanim-tanim dyan. And pwede akong maghiga-higa dito. At parang resting area. Ito, uulitin ko yan kasi manipis eh. Okay, papatungan ko ng malaki. Grabe init. Linis. Kunti pa. Sabi kong gato. Init. Nilinisan ko ng maayos to. Mabawa. Magawin natin garden to. Garden. Lipat ko yung sili. May bird cage ako dyan. Malunggay, kardis, talbos kamote. Dito tayo mag-uumpisa. Gaging malinis yan. Ating garden. Ay. Medyo mainit. Ito yung ating mga rosemary. Tanglad. Sili ko patay na eh. Ito sili ko nilipat ko. Yan. Tapos kamote dami. Yun. Okay. Linis. Nilinis natin. Habang tayo nagilitsyon. Magmula ngayon dito na ayusin natin ito. Para ito magiging safe na pagluluto natin. Ito yung aking old na machine. Yung mga bago nandun. Dahil pang gagawin. Patag ko pa yan. Unti-unti. Grabe ang pawis ko. Init. Yan, trash natin yan. Tapon natin namaya. Patag ko yan. Ito lilinisin ko. Yan, malunggay. Kardisili. Tanglad to. Bird cage. Lalagyan ko ng ibon yan. Ito sa ating backyard. Dito ako mag-uumpisa daw. So lalagay din ako table dito. Bed, higaan. Kasi malamig. Okay, may canopy naman tayo. Buhay magsasaka. Patagin muna natin ang soil. Anong trabaho ba ito? Yan o. Tayo pa. Siguro mga isang buwan to. Isang buwan okay na to. Itong area na to. Pagagandahin ko. Lilinisan. Tapos na yung ating Sunday lechon. Ito sa ating backyard. Ang ating bagong setup. Ito ay 60 to 69. Kahapon, isang lechon din tayo. Dito ako na pumapesto sa likod. Ito nililinisan ko pa. Gagawin kong maayos ito. Siguro meron akong bakasyon ng 1 week. Hindi ko na i-cancel yon. Dito ako maglilinis ng aking garden. Sa aking lechonan sa likod. Bird cage. Saging, rosemary, sili. Ito nilipat ko eh. Yung sili ko na yan. So, tanglad. Talbos kamote. Yan, kompleto lahat. Malunggay, kardis. Malunggay, papaya. Saging. So, dito malamig. May canopy din ako dito. So, yan. Konting linis pa to. Basura natin to. Trash din mamaya. So, yan. Lilinisin ko to. Next week ay 1 week off ako. So, itong ating mga programa dito sa ating backyard para mas masarap maglechon dito sa likod. Ang maganda kasi sa kabila creek yan. So ayos, itong aking old machine, yung dalawang machine ko hindi ko pa nilipat kasi mabigat, dalawa yon. Ito yung luma. Okay, let's go. Ready na for delivery ang ating second lechon for this week. Let's go. Tatanggalin muna natin yan. Nasa cart na siya. Tara, let's. Ito yung cart ko para hindi mahirap magbuhat. Kailangan naka-cart. Let's go. Nagka-crack na siya sa lutong.
Ayos ba? Yan o. Oh. Okay, let's go. Okay. Lagyan natin sa car. Itong ating lechon. 2 lechon. For this week. Laki nito. Lechon? Yeah? Apo. Apo. Lechon. Sabihin ko. Apo. Wala pa sila? Andiyan, nakita ko may pumasok. Yan. I-atras ko lang ng konti. Masyadong malayo. Hello po. Hi. So okay, medyo mabigat po. May pwede pong ano, isang tao lang. Isang lalaki lang. Hi. Ano po? Sauce. Happy birthday. Ano ba? Natutulog. Natutulog. Ay, kaya. Ito medyo mabigat. Konti. Saan natin lalagay, sir, para ready na? Meron siyang ano? Oh, just to po. Ah, okay. Okay. Ayos. Sinong may birthday, sir? Nako eh. Sana mag-enjoy kayo. Kuya, tingnan mo naman, oh. Putok na yung... Hindi. Sa ilalim lang, kuya. Dito tayo sa ilalim. Hindi pwede siyan sa tali. Huwag yan, kuya. Sa ilalim. Dito sa gitna. Sa gitna lang. Ang bigat yan. Anong na kayo minutes lang? 7 minutes na rin. Westminster, ba layo naman nag-order kayo? Kasi malapit doon sa bahay namin. Mother-in law lang. Natira sa anahan niya lang. Oo. Mother-in-law. Sila ang kilala. Teka saan kayo? La Union, kuya. Saan nyo? Ilocano? Kuya, Ilocano. Ilocano ulit yun, ha? Oo. Bisaya yan. Bisaya, Ilocano. Ba? Oo. Ingat. Han? Nasaan? Mabigat, kuya. Baka yung likod mo. Ay, nako. Ilang pounds na ito? 60 to 69 pounds. Grabe. Sana ma-enjoy nyo, te. Sarap ba? Subukan nyo ako. Kaya nga sinubukan ko tayo. Subukan. Kayo po ba yung may-ari? Si Ate Con. Kami, Kila- she's still here. Yeah. She's still gonna be here later. Dami. Ay, sila, langaw. Ay, de. Pumunta kami noon nung birthday ni mama mo noon yata. Oo, nagpunta ka na sa bahay namin. 80 years old. No, way back. Tapos yung kasal din ni, Sa ano, Cypress, Kani. yung kasal din yung buhay pa si asawa ni Ate Connie. Nandun din ako noon. Yeah, she will be here later. Oo, yun. Hindi ko na tinanggal yan kasi nag-apura ako. Grabe lang ang init. Sige, te. Enjoy po kayo. Okay, thank you. Pag init, Si Boy Garcia. Roy. Roy Garcia. Sa, Card. nandito po. Bigyan mo ako para Hindi, tikman nyo muna bago ko. tignan namin kung Hindi masarap. Hindi ka namin tatawagan. Hindi na kita Oo, bahala na. Ganyan talaga ang buhay ng lechonero. Minsan nare-reject eh. Oh, pero it's okay. Yung credit card ko pala yung binibigay ko. credit card. Ay, lokalo kaya. Oo. Okay na. Loan yun. Uwi na. Hello. San Juan. Ha? Bilang mo pala nga. Hanin, apo. Ilocano. Ilocano tayo. Thank you. Pagkiritar natin ko ni. Ay, saka mo pa yung body of the Baka yung langaw ay Wow. alam mo na. Han! Alak. Hindi. Sige te, ingat. Thank you, Han.
Okay po. Okay. Ang ating lechon. Okay. So, tapos na ang ating delivery. Kasama ko si Chongke. Chongke ang aking sidekick. So kahapon is ano lang tayo, hindi masyadong malaki. So 1, 2, 250. Magkano ba? Yeah, mga 270 kahapon. So 270 isang lechon lang, yung 30 to 40 pounds. 30 to 39 pounds. So mas gusto ko yung ganun maliliit kaysa itong grabe ang lalaki. So mabigat sa katawan yung trabaho, ma-physical masyado pagka more than 50 to 59 okay pa yan. Pag 60 na, mabigat na yan. So katulad ng ano ko noon, yung higanting baboy, yan ang mo. So tapos ngayon ay meron tayong kahapon is 270, maliit lang kasi yun. Meron kasi nag-ano siya nag-deposit siya. So ngayon ay magkano ang ano niya, that's I think 420 kasi 60 to 69 pounds yun. Tapos plus delivery ng 20. Tama ba? Tingnan natin. Kasi nag-change ako ng prices ngayon, nag-increase ako. Especially yung malalaki, grabe, mahirap, sakit sa katawan. 1, 2, 3, 4, 400, 2, 4, 55. 455. Tama lang. So 455. So yung ganong size nag-increase na ako, nasa 520 na ako ngayon. So nag-increase na ako. So next week iba na yung aking price. So ito na yung aking bagong price list. Ting! Yan na for next week. Yan o. Ting! Yan. Okay, let's go. At tayo bibili ng pampansit. Gusto kong magpansit ngayon. Babush! Happy Sunday! Diba, malamig ng panahon. May nakita kong fresh fruit dito sa kalsada. Ayan o. Yan, fresh fruit. I want some drink. ¿Para qué? ¿Video para qué? Para que YouTube? ¿Para YouTube? Yeah. ¿Está bien? Ah, es okay. Okay, señor. I want some frutas. Medium. Una. ¿Tú quieres una? Una. Okay? Kaya... So, caliente, ha? Caliente, amigo. Mango, How much? everything. How much? 9 y 12. 9 only, 9. Okay, let's see. ¿Cómo se llama, señor? ¿Quién? ¿Quién? Me llamo Iloco Pinoy. Iloco Pinoy. ¿Quién? Luis. Luis. Order tayo ng, what do you call this one? Okay. Fujita. Hey, everything. Mango, Yes. melón, jícama, Wow. pepino, Pepino, yes. sandía Sanja. y piña. Piña, okay. Everything. 9, ha? Okay. Everything. Everything. Yes, fresh yan. Mangga. Sarap niyan. Wow. Mango. $9, mi amigo. Luis. Hey, Fresco, ha? Fruta. sigue fresquecito. Frescasito. Acabado de traer en la huerta, mi hermano. Wow. Chili? Yes, chili. Tajín y chamoy. Oh, good. Está bien. Caliente. Pepino, Pepino, amigo. melón, Uh-huh. Oh, there's halo-halo. How much is that? $5. Okay, thank you. The one is halo-halo. vamos a echarle el pepino y el melón. Wow. Fruta good, ha? Fruta. $9, mi amigo Luis.
Le echamos tajín. Oh. Woohoo. Chamoy. Yes. Yeah. Let me see. What is that? Oh, chamoy. Oh. Chamoy. Good. Chili. Good, yeah. Mucho. Mucho. Mucho, amigo. Está bien. Gracias. Wow, experto, ha? Oh, okay, $1. Okay. No problem. Sandía. Sanja. Wow, experto, mi amigo. Toma así un pedacito. Taste it. Wow. Gusto niya sa akin yung sanja. Mi amigo, mi Luis. Sweet. Ha? Bueno. Bueno, amigo. Chamoy. Y limón. Wow. Limon na. Yeah. Okay. Wow. Wow. Amigo, here, mucho cliente. Sí. Hola, amigo. Let's try. Con tajín. Very good. Is good? Good. Tú Very come, good. tú no te agüites. Que estás en la huerta. Tú come, mi hermano. It's okay. Good. Tú atáscate, mi hermano. Bueno, amigo. Come. Good. What is this? Jícama. Oh. Parang ano siya. Jícama. It's okay. Sige. Eh? It's okay. No. It's okay? Like it. Yeah. Like it, yeah. It's okay. Tu cambio, mi amigo. Cambio. It's my Okay. Ok, mi amigo. Hey, cómetela. 11. De 11 a 5. Sarap. Mire. Vale. Chingón, mi amigo. Cuidado que se va a ahogar. Por favor. Híjole. Chocolate, chocolate. Un momento. Se va a ahogar. Tú come, tú So no te good, so good. Okay. ¿El qué? ¿El Pinoy? Loco Pinoy. Loco Pinoy. El loco Pinoy. ¿Es para qué? ¿Para el TikTok? No, YouTube. ¿Para YouTube? Okay, amigo, let's foto. 1, 2, 3. El loco Pinoy. El Loco Pinoy. One more. El Loco. El loco Pinoy. There you go. Okay, amigo, gracias, ha. Gracias, amigo. Ok, mi amigo. Bye-bye. Bye. Luis. Hey. Okay. Ay, sarap nito. Sarap. Yung pwesto nyo. Fresh fruit. Yun. Pansit bihon.
Ito sa Corpihon. Dalawa na. Meron na tayong Ricardo dun sa ano eh. Beach pa dun. Ambush. Tip na. This one. Galing ako na sa mid. Ayos. Ay. Yeah. Can I see that one? Too big. $9. Loto 99 million. 1 billion. $4 mega, $2 power, and $1. Can I have a 5 mega? Please. 5. How much? And 1 power. 1 super. And 5 fantasy 5. Huh? 18? Two more fantasy. Please, thank you. 20 lahat. Here, 5, 10. 1, 2, 3, 4, 5. That's 15. Okay. Just kunin pa tayo. Do you have a case, man? Do you have envelope? No more. Oh. It- Okay, thank you. Yeah. Thanks. Good luck to us. Good luck. 1 billion. Okay. Yan na natin ating gulay para sa pansit. Gusto ko ay half cook lang. Kasi ako nang ma-overcook. Okay, pansit-pansit. Tapos yung lang, yung kanyang noodles. Half cook is the best. Okay. But first batch na pansit done. Ito yung second batch. Mas maraming gulay. Ito konti. Okay. Okay, pansit done. Ayos. Kain na.